Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo rito Mitsubishi L300 FB type. Ito guys, ang problema na ito, sa umaga raw hard starting. Nagpakot sila sa akin na hard starting araw sa umaga kung magkano ang abutin. So ngayon, almost 3 days bumalik sila. Ito yung driver. Sir, anong naramdaman nyo sa umaga rito? Actually, hard starting siya sa pagka i-start ko. Pero malakas naman ang baterya. Pero yung retonto nyo sir, matulin. Diba? Matulin naman. Bagong customer ko yan. Sir, shout out ka sa ano mo? Hello mga kaibigan. Okay ito. Sige sir. Sige sir, ito troubleshooting ko doon actual sir. Okay. Like kunin mo yung test light. Okay na sir, okay na. Salamat. Sige sir, kain ka muna dyan. Maaga yun sir 8:30 dumating dito. Almusal daw muna siya. Doon ka sa kabila. So guys, i-actual natin ang troubleshooting to guys. Sa mga may L300 dyan, FB type Versaban, panoorin nyo to. Makikita nyo kung paano mag-testing ng heater plug. Hawakan mo rin. Yan guys, nakalagay dito sa heater, sa linya ng heater plug. Dapat umilaw yan. I-on ko kasi. Ayan guys, hindi umilaw. Yan. Iaangat ko tong yung sensor yan, temperature sending unit. Dapat umilaw yan. Pag umilaw yan, ibig sabihin buo yung linya ng controller. Yan guys, ito inangat ko. Ito yung temperature sending unit. Ito guys, ito yung temperature sending unit. Yan. Ito karamitang nagiging sira ng heater plug pag hindi siya nag-heater sa umaga. Ito muna ang papalitan natin guys. So ibig sabihin mamaya na natin testingin yan. Kailangan na muna nating i-trouble kung ano naging problema. Yan, balik na muna natin guys. Yan. I-off cooling yung susi. I-on cooling. Dapat umilaw yan. Yan guys, ibig sabihin in-on yung susi, hindi siya umilaw. So ngayon titinan muna natin tong linya rito. Okay na. Ito guys, hindi naman siya sunog. Yan. Ito yung pinaka main niya. Ito guys, ang nagiging dahilan naman nito guys, pag ito ang nasunog, pag nag-headlight ka o nag-passing ka ng headlight, namamatay ang makina. Ito ang i-check nyo. Yan. Pag naka-under kayo at nag-headlight kayo, namatay ang makina. Yan. Ito ang sunog dyan. Ito ang titingnan nyo. So dito muna tayo sa baterya. Ito guys, ito sa heater tong linya na to. Yan, ito ang sunog guys. Itong linya na to sunog yan yung papunta sa heater. Pinaka power ng heater yan. Ito. So ito ang gagawin natin dito, puputulin natin to. Tapos ida-direct natin mismo sa battery, sa pinaka terminal ng battery. Ito, puputulin na natin to. Yan, hanggang dito. Yan. Ito guys ang naging socket niya. Sa harness to guys, socket ng harness. Yan, ibig sabihin okay pa siya. Ngayon, pinutol ko siya. Ida-direct ko rito. Mismo sa terminal. Kasi itong sunog sa kanya. Yan guys. Ito ang sunog. Ito guys, sunog. Yan yung papunta sa heater. Kaya walang contact ang heater niya minsan. Nagko-corrosion siya. So yun guys, hihinangin ko to. Tapos para matesting natin itong pinaka temperature sending unit niya, kung gumagana siya o hindi. Yan. Papalitan natin itong temperature sending unit kung sira siya. And guys, aayusin ko muna to sa battery.
Ito guys. Yan. Yan. Ang nangyayari dito, sunog siya, yan o, sunog siya. Kaya ang supply na pumapasok sa heater plug dito, kulang ang supply, kaya hard starting siya sa umaga. Yan. Ito ang gagawin ko rito, itong terminal na to, itong wire na to, diretso ko na yan dito sa terminal. Yan guys, pag nagtanggal kayo ng terminal, kailangan make sure lang na kumpleto pa rin ang ibabalik nyo. Yan, kasi pag may naiiwan dyan, maaaring mawala ang isang linya. So yun guys, hihinangin ko muna ito, maglalagay ako ng terminal. Papakita ko na lang guys mamaya pag testingin na natin. A few moments later. So ito guys, okay na. Yan. Naputol ko na at nahinang ko na rito, nalagyan ko na ng terminal. Hanson terminal lang nilagay ko. Yan, nakaporma na lahat. Okay na yung sa battery. Tapos ito yung mga tinanggal ko. Ito guys, mga sunog na. Yan. Ito guys, may mga corrosion na. Yan, na-corrosion na siya. At ito, yan, nagkulay green na siya. Yan, na-corroded na. Ito guys, inaalis ko na to kasi sunog na rin naman, pero malaking bagay rin to, importante rin to kasi pinaka fusible link din kasi to eh. So sunog na rin naman siya, kaya inalis ko na siya. Yan, pinaka fusible link din yan. Yan. Eh wala na rin naman siya kasi makorosyon na, inalis ko na. Tapos ito guys, ito yung sa heater. Yan, sunog siya. Yan, nasunog na. Yan, nakasalpak to sa pinaka positive. Yan, dito nasa positive yan, nakasalpak yan. Yan, ito yung dahilan minsan kaya hindi siya nag-heater. Yan, nasusunog yan. So ngayon guys, testingin na natin yung pinaka heater nya. Yan, testingin na natin. Titingnan natin ngayon kung buo tong pinaka temperature sending unit. Kasi ito guys, yung kulay green na to, yung green na to, papunta to sa heater controller. Yan, papunta yan sa heater controller. Ngayon, itong kulay dilaw na may pula, sa temperature naman yan, sa gauge naman yan. Dito guys. Dito yan sa gauge. Dito yan. Papunta yan dito sa temperature gauge. Yan. So ngayon guys, testingin na natin kung iilaw yung test light ko. So guys, yung test light, ibabody ground natin. Ngayon guys, dapat umilaw yan pag ino ng susi. Ito guys, i-on ko. Yan, umilaw yung indicator. Yan guys, hindi siya umilaw. Yan, i-off ko. I-on ko ulit. Yan, naka-on na yan. Ngayon, pupunutin ko tong socket ng temperature sending unit. Dapat umilaw yan. Pag umilaw yan, ibig sabihin sira tong temperature sending unit. Ito ang papalitan natin. Yan guys, umilaw. Ito yung socket ng temperature sending unit, umilaw siya. Ibig sabihin nag-heater na yan. Ibabalik ko. Yan, namatay. Yan. Iangat ko ulit. Yan, umilaw ulit. Yan, nakabunot. Mamamatay yan, hintayin natin mamatay. Yan, namatay guys. Yan, babalik ko. Ibig sabihin guys, ito ang sira. Itong temperature sending unit ang papalitan natin. So yun guys, kakakalisin ko itong temperature sending unit, tapos bibili kami sa auto supply. So guys, pag magtatanggal kayo nito, ibabalik nyo tong radiator cap. Yan, para hindi lalabas ang tubig. Ito guys.
Yan, hindi lumabas yung tubig. Pero pag tinanggal ko yung takip, lalabas yan. Yan. Kita nyo guys. Hop. Ayun guys, ito yung papalitan natin. Temperature sending unit. Papakuha ko ngayon ito sa auto supply. Pakita ko na lang guys pag nakakuha na kami. So ito guys, nakabili na tayo ng temperature sending unit. Ayun guys, maganda rin naman ang circuit. Yan, pares na parehas. Yan, babalik na natin guys. Yan guys, ibabalik na natin itong socket. Yan guys. Ngayon, tetesting na natin. Kanina guys, hindi na ilaw pag ino ng susi. Kailangan umilaw na yan kasi nagpalit na tayo ng sensor eh. Yan guys, umilaw na. Yan guys. So guys, kaya mabilis mamatay ito kasi mainit pa yung makina niya. Pero sa umaga, matagal lang mamatay yan. Yung pinakailaw niya, matagal mamatay yung heater kasi malamig pa yung tubig ng makina. Ngayon kasi mainit pa yung makina kaya mamamatay ka agad yan. At least meron na siyang ilaw. Gumana na yung controller niya. So yan guys, dahil lang mag-troubleshoot ng heater at saka kung paano gumana ang heater controller. Ito muna guys ang titingnan nyo, yung galing ng battery. Yan, iaayos mo muna yan. Ngayon, pag hindi naman siya sunog, ito papalitan nyo yung temperature sending unit. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.